Okay, marami din nagre-request. Pag-usapan naman natin ngayon kung bakit hindi na gumagawa ang Mitsubishi ng legendary Lancer Evolution. Lancer Evolution. Ito yung lumang Mitsubishi Lancer na nag-evolve noong 1992. Basically, yung normal na Lancer, nilagay nila ng 4G63 turbo engine. Pinatibay ang kaha, pinagaan at kinabitan pa ng 4-wheel drive. In-improve din nila ang aerodynamics nito para maglabas ng 244 horsepower. Sa madaling salita, ang Evo ang rally-inspired high-performance evolution ng Lancer na pantapat ng Mitsubishi sa Subaru WRX STI. From Lancer to Monster. Dahil noong 1996 to 1999, lumabas ang pagkahalimaw nito sa World Rally Championship. Kahit luma na, marami pa ding die-hard fans ang Evo dahil sa bawat evolution na ginagawa nila, nandoon pa din daw yung roots at spirit ng isang gigil na rally car. Yung spirit ng Evo sports car na pinapakain ng alikabok ang Subaru noong rally days nito. Oo, nag-evolve ang body at style sa paglipas ng mga taon, pero yung racing roots, nasa dugo pa rin ito. Pero noong 2015, nagimbala mga Evo fans noong in-announce ng Mitsubishi na ang Lancer Evolution X o ang Evo 10 na ang pinakahuling version ng Evo na ilalabas nila. May diin talaga ang pagkakasabi nito at talaga namang bumakat sa puso ng mga enthusiast. Alam nyo na pag sinabing huli na, wala nang kasunod. Ano ang dahilan ng Mitsubishi para tapusin ng ganun-ganun na lang ang legend ng Evo? Well, according sa President at CEO ng Mitsubishi na si Takao Kato, wala nang sense para ipagpatuloy na pondohan pa ang paggawa ng mga Evo kahit na pinupush pa ito ng mga investors nila. Dahil ang realidad, kahit gustong-gusto ng mga Mitsubishi fans ang Lancer Evo, sa kasalukuyang panahon, wala nang bumibili nito. Nagkaroon na din ng financial crisis ang Mitsubishi Company noong bandang 2016 at nangailangan ng tulong sa Nissan para makapagpatuloy. At dahil nga sa wala na masyadong cash ang kumpanya, kailangan nila na mag-sacrifice at ang naging casualty ang Lancer Evolution. Kinailangan nilang tanggalin ang Evo sa car lineup nila at nag-focus sila sa mga kotseng bumibenta, ang mga crossover vehicles at mga SUV. Ang naging strategy nila, kaysa gumawa sila ng mga Evo, nag-focus na lang ang Mitsubishi sa paggawa ng mga Montero at Expander dahil sa SUV market, mas kumikita pa sila. Booming na ang SUV market sa panahon ngayon at kitang-kita nyo naman na yung mga sedan nagtatransform na din at nagmumukha ng SUV. Tignan nyo na lang yung Raze at Espresso. Ang isa pang focus ng Mitsubishi ay makagawa pa ng mga electric vehicles sa future. Sa ngayon, nangangarap pa rin ang mga Evo fans na kapag nakabawi na ang Mitsubishi, maituloy sana nila ulit ang alamat ng Lancer Evolution. Please share this video kung nagustuhan nyo at mag-comment naman kayo ng feedback nyo below. Kung nanonood ka sa YouTube, mag-subscribe ka na din at salamat sa panonood.